Mm. Mm. Hi mga kawaw! Welcome back to Mavi's Cuisine. Today's video po, magmumukbang po tayo ng crispy pork intestine. Ewan ko po kung crispy pa to kasi kanina ko pa itong naluto. Pero before tayo kakain, i-bless muna natin yung food na sarapan. Bless us our Lord. May rice pa rin tayo sa likod kasi gusto ko yung may rice. Tapos yung drinks po natin, lemon green tea. Tapos sausawan po natin is pinakurat. Sa mahilig po ng putok-batok, crispy pork intestine po, kain po tayo. Oh. Sarap. Kain po.
Crispy. Mm. Right po.
Ayun po, tapos na po yung mukbang po natin. Thank you so much po sa lagi andito po sa premiere, sa mga silent viewers po. Maraming salamat po. Thank you so much din po sa lagi nag-share po ng videos po ng Maggie's Cuisine. Thank you so much po sa suporta, tsaka God bless po. Flex ko lang po mga members po ng Maggie's Cuisine, Queenie Kilalang, Chibi Rosel, Mix Go, at saka Rochelle Lakawad po. Sa Sulit Kao po, Jubel Mukbang, Food is Life TV, Ikim Salazar Update, Itsugi, Nanay Madselen, ST Vlogs, Jiner, at saka Angie Monsor. Sa Super Kao po, Arcelo Bunes, Ens Mukbang, Ron 21, Saudi Vlog. Silang lahat po ay may YouTube channel po. Pag-like at subscribe po. Maraming salamat. Shoutout po sa Solid Mukbanger, sa lahat po ng Pinoy ASMR Mukbanger, sa lahat ng Pinoy YouTuber. Shoutout po. Shoutout po sa Team Matibay. Maria Chance Vlog po. Pag-like at subscribe po. Maraming salamat. Shoutout po sa Team Katorto, shoutout po sa mga Inodita friends ko po, sa Taiwan friends ko po, shoutout po kay Girlie Guevara. Sa mga bagong napadaan at naligaw dito po sa channel na to, please po paki-like and subscribe, mag-discusin po, maraming salamat. If you like this video, please like, share, and subscribe, and don't forget to hit the notification bell para ma-update kayo kapag may bago kaming videos. Thank you for watching. Bye-bye. God bless.